Good morning, good afternoon, and good evening po. Uh, good afternoon. Afternoon na po dito sa UAE, Sardia. Ayan po kami. 2.30 na po ng hapon. Ngayon po, ah, uh, naisip ko lang pong gumawa po ng mensahe. May ikling, uh, mensahe para po sa mga... <coughs> para po sa mga field health officers na bigla pong tinaasa ng iba namin mga OFW. Ah, uh, ito lang po masasabi ko sa inyo, bakit nagawa po ninyo sa amin ito, kaming mga OFW, uh, lalo na po ngayon sa panahong ngayon na uh, meron po tayong pin, uh, pinag ano, pinaglalaban ng epidemia, uh, epidemya. Uh, alam niyo naman pong mga ang mga OFW dito sa abroad ay walang trabaho. Yung mga iba pong kumpanya, inalis po yung mga, ang dami po nilang inalis na mga Pilipino, nakakahawa po dito po sa katabi namin dito, sa area po namin dito sa Sardia. Marami pong inalis na trabaho sa mga Pilipino kasi nga po ah, dahil hindi na po kumikita, nagsara po yung mga ibang kumpanya. Yung mga iba po, meron nga po silang, trabaho sa isang buwan po, mga sampung araw lang po silang ano, uh, papasok. Uh, <coughs> yun lang po ang kanilang seldo, sampung araw sa isang buwan. Kung, yung mga ibang kumpanya, wala po silang inalis na tao, pero po sa loob po ng 30 days, then uh, sa 10 days, yung iba sa 10 days, yung iba sa 10 days. So, ang seldo lang po nila sa isang buwan, 10 days. Ngayon, kung ipapasa yung ipapasa niyo pa po yung ano yun sa amin yung ipapabayad pa po ninyo sa amin yung yung PhilHealth na yan ano pa po matitira sa amin kaming uh, katunayan po kahapon lang po ako nagtrabaho isang buwan po kami lockdown hanggang ngayon wala pa po siya silang binibigay sa amin na sweldo at pagkain uh, gumagawa lang po ako ng uh, ano ko dito uh, gumagawa lang po ako ng moves na uh, para sa sarili ko, para makakain ako, nagsiservice-service po ako sa mga Pilipino, kahit magkano lang pong binibigay. Alam niyo po ba yon? Sana po, intindi niyo po ang kalagayan namin, lalong-lalo lalo na po ngayong uh, meron tayong pandemic na uh, pinaglalabanan, hindi pa po siya tapos. Uh, ngayon, sinabay niyo pa po ang PhilHealth na yan. May parang Sorry po kung ganito po ang masasabi ko sa inyo. Hindi po ako magmumura. Mensahe lang po na mabuti ang aking parating sa inyo. May puso pa po ba kayo para sa mga OFW? Kailangan niyo pong marinig ito sa amin. Mahawa po kayo. Marami pong marami pong uh, mga Pilipinong walang nagtatrabaho dito. Walang trabaho po, naka-standby po, nagingilang po sila ng pagkain. Opo, nasa abroad po kami. Bakit? Alam niyo po bang kalagayan namin dito? Ang mura lang po ng mga sweldo namin. Tapos, gaganyanin po po po. Di pa ba sapat po yung 2,400 na binibigay po namin buwan-buwan sa na contribution sa PhilHealth? Di pa po ba sapat sa inyo yon? Kailangan niyo po ba kaming uh, ano, uh, dagdagan pa po ng babayaran? Uh, mas maganda po ata, pauwin po lahat ang mga OFW para wala na po kaming PhilHealth. Ano? Yun po ba yung gusto nyo? yon kapag umuwi po lahat ng OFW, kayo pong sumuporta sa aming mga pamilya. Gusto nyo po po yun? Gusto nyo, gusto nyo po yung kayo pong magpakain sa mga pamilya namin? Uwi na lang po kami mga OFW para wala na lang po kayong ibang sinasaktan kundi ang mga OFW. Ano pong palagay nyo sa amin? Tumatay po ng ginto? Halos hindi na po kami natutulog dito. Uh, <clears throat> ang trabaho po namin dito is 14 hours a day wala pong day off ako po kung hindi lang po nagkaroon ng uh, COVID-19 sa loob po ng seven years wala po akong day off ni isang araw po wala po ngayon po nagka-day nagka off ako po ako ng 1 uh, month dahil po sa lockdown pero wala naman pong sweldo sana po mahawa po kayo kung kayo kung sino man po kayong mga nagsub nagsubmit ng ano na po na yan na sa Senado na para po yun po yung PhilHealth tagtagan po ang bayad namin sa PhilHealth mahawa naman po kayo uh, ang dami pong umihiyak na tao ang dami pong naggalit na OEFW dahil po, dahil po dyan hindi ko po alam uh, kaya po namin bayaran pero hindi po lahat sana po wag naman po ganyang kalaki marami pong taong mga Pilipinong mga hindi ang ang mumura po ng sweldo. Yung mga ibang nga po, ang dami pong takas dito mga Pilipino na walang trabaho. Nakikipag nakikipaglaban po sila sa ano sa kanilang sa gobyerno dito. Uh, tago ng tago para lang hindi sila mauli. Dahil ginagawa lang po nila yung kanilang dapat gawin para po sa kanilang mga pamilya. Sana po maawa kayo, wag nyo na pong, tama na po yung 2,400, pahirap na nga po yung 2,400 na yun eh. Kasi, ang mabura lang po ng mga sweldo dito sa Middle East, hindi, laman, hindi naman po lahat ng mga nasa Middle East, malaki ang sweldo. Uh, sana po, uh, uh, bigyan nyo naman po ng uh, puwang sa puso nyo ang mga OFW, wag nyo naman po silang pahirapan. Uh, lalong lalo na sa pandemic na nangyayari po ngayon sa atin, hindi na nga po kami nakakapagpadala dahil nga po wala pong sweldo kasi nga po no pay, no work po kami dito sa Middle East. Sana po alam niyo po yan. Mga, mga friends ko po sa, ano, sa uh, Saudi, chat po sila ng chat, wala din po silang sweldo. Yung friends po namin sa Dubai, meron po silang inuupang bahay, Uh, at uh, wala po silang sariling uh, pagkain uh, walang, walang pagkain at saka free house sa mga sponsor nila uh, ayaw lang po nilang umuwi uh, kung ano para pong para pong uh, ano, hindi po hindi pa po sila nawawalan ng na decision baka uh, hindi pa po nawawala pa nawawalan ng ano tawag dito para po para po putulungan ng pamilya nila doon kahit papano po uh, nakikipagtrabaho po, nakikipaglinis para po magkapera lang po ng konti. Sana po sa um, Mr. President, sana wag nyo na pong ituloy itong PhilHealth na to. Parang iniisip ko po, wag po kayong magagalit. Iniisip ko po yung uh, opinion ko lang po to, wag po kayong magagalit, uh, Mr. President. Parang pakirandam ko po yung pong po niyong ginuos po nilang 2, 2, 2 billion sa mga uh, sa buong Pilipinas. Parang sa amin po mga OFW po nila kukunin. Parang opinion ko lang po yun, sariling opinion ko lang po yun. Uh, Mr. President, sana po, huwag niyo po, huwag niyo po ipag, ipa, ipagpatuloy po yung awating niyo po, harangin niyo po, maawa po kayo sa amin. Uh, lalo na, lalo na po ako. Uh, ilang taon na po ako, 53 hanggang dito pa po ko para po mabuhay lang. Kung uwi naman po ako ng Pilipinas, ano naman po mapapala ko dyan sa Pilipinas? Wala naman po trabaho, wala naman po magandang sweldo dyan. Kaya po kami nandito, iniwan po namin ang pamilya namin para po kahit papano, at least uh, matas naman po ng konti ang uh, sinasahod namin dito kumpara po kung nasa Pilipinas po kami. Uh, sana po uh, wag na pong ituloy ang binabalak po ng PhilHealth. Uh, kausapin niyo po Mr. President dahil kayo po ang pinakapinuno namin dyan. Kayang-kaya niyo pong gawin yan. Kayang-kaya niyo pong arangin. Sana po para po sa aming mga OFW. Okay, ang gandito na lang po ang aking mensahe para sa PhilHealth members, ay PhilHealth uh, officers. Sana po wag niyo na pong ituloy ang Uh, pag pagtaas pagtaas ng ano ng pagtaas ng uh, singil po ninyo sa amin tama na po ang 2400 uh, hirap na po ang mga ibang tao doon maraming maraming salamat po ingat na lang po stay at home at uh, <coughs> mabuhay po kayong lahat wag po kayong lalabas maglove spot pagugas po ng kamay amino minuto para malabanan po natin ang pandemic na Uh, dumating sa atin. Maraming salamat po. Bye po.